guys, good afternoon. This is Jacinto Ilan. Welcome to my vlog. So, kanina umaga guys, natapos na yung pag-harvest ng palay ng ginisad ko. So, that is part 2. So, ngayon guys, meron palang part 3. So, papakita ko sa inyo yung part 3 dito. So, ang mag-harvest dito ngayon is yung sa amin. So ayan guys, papakita ko sa inyo yung puno na pinatumbar. So, kita mo yung mga bunga. Ito. So ayan guys, pinapaputol to ng kapatid ko guys kasi wala nang harvest. Wala nang pananim, so kaya pinaputol ang na kasi taas na yung kaya yan pinaputol. So ayan guys, makikita. So aside sa harvest ng palay namin, hindi pa natapos. So ginawa muna naputulin yung panangkawin puno ng niyong. Ayan guys, ang mga tao dito dami. Ayan guys. Ayan guys, makikita mo sila lahat dito. Welcome sa vlog. Hi. Hi, mga ka-barkat. Hi sa vlog me. Si si guys, Maricel, bali sister-in-law ko. Word! Basa word! Ayan naman pinsan ko.
Ay ka sa vlog ko. So ayan guys, kakain kami ng bunga ng niyog. Ayan. So meron. Ayan. So aside sa ano, pag-harvest, meron kami family bonding. So kaya madami kami dito. So ayan guys, inaano nila yung ano para sa pagluto kung gaano kahaba. So ayan guys. So ngayon, papakita ko sa inyo yung harvest namin. Ito yung palay ng kapatid ko. Ayan. Ayan pamangkin. Hi. Ayan guys. Si ano, manong ano. So hindi pa natapos yung harvest. So ayan guys, papakita ko yung ano, palay. So kaninang umaga doon yun sa pinsan ko. So dito naman, ito yung sa aking kapatid. Kaya ayan. Ayan guys. So makikita mo, meron ng mga ano, tapos na. So ayan. So ito yun. Ayan si Manong ano. Nung ano, hi sa vlog. Hi. Hi. Si Manong ano. So ayan guys, sisimulan na yung pander na makina para matapos natin. So hindi ginagamitan ng harvester. So ang ginagamit nito is yung pagputol ng palay is yung galap. Yung tawag sa amin sa Bisaya is galap. So hindi ko ma-explain sa ano Bisaya. Hindi ko ma-explain sa Tagalog kung ano yung Tagalog ng galap. So yun yung pamutol ng palay. So ayan guys. Start na. So yun yung nasa ibabaw guys. Ano yun? Tilis salty. Tapos yun si Dogs. Tapos yung isa nasa likod na kapatid ko. So lahat dito guys is ano lang, relatives ko at saka kapatid ko. Hi sa Dogs.
malapit na matapos guys. Malapit na matapos. So ayan guys, natapos na mag-harvest. So ang naipon lahat is almost 50. So yun yung lahat ng harvest na nakatapos na. So 50 lahat yung 50 sacks lahat. So ayan guys, nakakarga na siya sa sasakyan ng kapatid ko. So, dadalhin na yung palay doon sa bahay namin. So, ayan guys. Ayan si Paul. Hi ka sa vlog, Paul. Yan. Ano guys, relatives. Si Impol. Lucinta. Sai. Hi sa vlog, Sai. Ayan.